Okay. CF Compass AW73. Unboxing tayo, guys. Sa kasi mayroon pang mga baguhan na nagtatanong kung paano daw i-configure yung compass na AW73 or kahit anong compass na pag-connect sa piso Wi-Fi. Okay, disclaimer lang po dito para lang to sa mga baguhan, guys, na medyo hindi pa kabisado ang pag-configure sa access point na ikabit natin sa mga piso Wi-Fi. Okay, dito ngayon mayroon tayo isang compass outdoor high power wireless EP. Model po nito CF-AW73. Okay, unboxing natin to, buksan na natin sa loob. Tingnan natin ang mga kasama nito sa package. So of course mayroon yan, power supply, yung PoE, saka cable, sigurado mayroon yan. Okay, bagong bago to, guys. Tingnan nyo, hindi pa nakatanggal sa case. Okay, buksan na natin to. Ang gamitin natin dito pala PC, guys, kasi yung sa cellphone wala tayong extra cellphone, no, na pang record sa video. So ito yung PC natin, yan. Diyan natin i-connect mamaya through cable nito. So may kailangan lang tayo baguhin dito pag PC ang gamitin natin, no. Yan, dito maglagay tayo sa dito mamaya sa network sharing po, guys, yan. Okay, may baguhin, ibabaguhin lang tayo dito, no. Check lang natin to, halimbawa yung ganyan. Tapos magpalit tayo ng IP diyan para makita natin yung default IP nito. Ang default IP nga nito 192.168.1. Okay, yan na po, nabuksan na natin. Ito yung laman, no. Ito yung pinaka-access point. Okay, outdoor siya, guys. Set up na natin. Mayroon pa to, sigurado tayo, antena dito. Tingnan natin yan. Ito yung sinasabi ko ng antena, dalawang antena. Yan, bali dito yan. Dito naka-plug. Okay, pag ganyan po yan. Okay, lahat kumpleto, no? Mayroong cord dito, dalawang cord, isang easy cord at saka yung LAN cord, isa lang. Ito rin yung power supply niya, PoE. Yan. Ito yung PoE, nakalagay dito, nakita niya naman yan, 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 may PoE. Yung PoE na yan, yan ang supply dito papunta sa access point natin. Okay, set up na natin, assemble na natin to. Isang madalian lang na video, guys. Okay, saksak na natin to dito, set up natin, saksak natin para may connect natin sa PC natin, no. Okay, inuulit ko lang pala ang default IP nito. 192.168.10.1. Tapos ang default na password, admin, admin. So baguhin natin lahat 'yan. Pakita natin paano tayo mag-set up sa configure, pag-configure sa loob. Okay, guys, saksak na natin 'to, no. Nalagyan na natin ng power yung access point 'yan. Na hindi pa natin nakasirado kasi i-configure pa natin 'yan, no. Tapos doon na natin i-set up ng maayos sa pagkabit na sa piso Wi-Fi. Ang gagawin lang natin muna ngayon dito, i-configure lang natin. Okay, so yan, PC ang gamit natin ngayon to, desktop, yung sinabi ko kanina. Yan, dito lang natin yan, kasi may power na po yan, naka-plug na. Okay, so tingnan nyo dito sa computer natin, ang lumabas ganito, nagiging yellow, nawalan po siya ng internet kasi binunot natin yung wire na nakakonect sa internet. So ito yellow ngayon. So ang unang gawin natin ganito, guys, ito. Pag ganito, idiretso natin yan. Pag tingnan natin yung default IP nito na 192.168.10.1, hindi natin makikita yan kasi hindi pa natin nakalagay tayo ng network dito. Yan. So, okay, dito tayo ngayon sa PC, guys, no. First, pagbukas natin sa IP, yan ang lumabas. Tingnan yung IP nyan. I-zoom lang natin para medyo malabo kasi. Natin, kailangan magiging clear ang IP niyan. Okay. Yan, ang IP nito i-type natin pag ang default nito ganito yan, 192.168.10.1. So click lang natin enter. Pwede siya sa Firefox, pwede sa Google, pwede rin sa Edge or kahit anong browser na ginagamit natin. So ngayon, ito nakita natin, tingnan nyo. Compass. So ang problema, naka-Chinese po siya. Ito, naka-Chinese po ang default na language. So pabaguhin natin, gawin natin ng English. So paano siya baguhin dito? Punta lang kayo dito, nakita natin sa right side. Ito yung logo. Okay,
yan ang browser natin, yan ang key display sa compass. So ang nangyari pag bagong-bago ang access point, ganyan talaga makita niyan guys, no, naka-tenis kasi hindi pa nga naka-configure. So ito ngayon, pupunta kayo dito sa ito, kilid. Click natin to para ma-select natin, ma-change natin sa English. So click lang natin to. Yan. Okay. English tong sa gitna. So click lang natin tong sa gitna para magiging English po siya. Yan, nakita na natin. Nagbago na siya mula nagiging English na dito. Yan. So please enter password to log in. So password dito ang default admin. Lagay lang natin to admin. Enter. Lagay lang natin. Type lang natin admin. Oh, sige lang, dinadam. Oh, di ara. Oh. Okay. Dito na tayo sa loob. Tingnan nyo. Ang default ng password admin. So dito sa loob may mga setup. Okay, status wizard network user IP limit system firewall. Ito lahat guys, may mga setup diyan, isa-isa. So isa-isa natin mamaya. Ayun oh. Mayroon din dito naka makita natin na repeater LAN. Okay, pwede siya gawing repeater, pwede siya rin, pwede rin siya gawin na access point. So guys, dito na tayo sa loob niyan. So ang sa atin, ito tingnan nyo, pag click natin itong status, may mga option dito. So ito, gagawin natin na access point para sa piso wifi. So punta tayo dito sa wizard. Yan. Diba, may nakita tayo dito, router, pwede natin siyang gawing router. Pwede rin natin siyang gawin bridge, connection. Pwede rin natin switch, pwede rin siya repeater. So ang sa atin, gagawin natin to na IP, ito guys. Okay, access point. Kasi connect na natin to sa piso wifi. So click lang natin tong IP. Itong repeater, iba na naman tong configuration. Bridge, iba rin yan. So sa atin, dito, click lang natin to IP, access point, para makapaglagay tayo ng SSID. So click lang natin yung IP. Okay, so tingnan nyo IP address 192.168.19.1, submit mask 255.255.255.0. okay, click lang natin tong next. Yan, dito na tayo. So tingnan nyo, may nakita dito SSID. So compass ACL3C-2G. So ito yung SSID niya. So palitan na natin to, ang atin dito, gawin natin na sa yun piso wifi. Okay, capital letter lang tayo. Tingnan nyo, palitan natin yan. Ito yung pangalan sa wifi natin, Sayon piso wifi. Yan, so Sayon piso wifi. So itong password din dito, hindi natin kailangan lagyan ng password kasi sa piso wifi nga natin to i-connect. So country natin, select lang natin to dito. Pwede rin natin ilibyam. So bandwidth natin guys, pag isa lang ang i-select natin dito, 40. Ito yung compatible sa setting, no, 40 MHz. So ang channel natin, ito pag isa lang ang access point natin na gagamitan, isa lang ang wifi na gamitan natin. So select lang natin dito ang 11.2462 MHz. Okay, yan. So ulitin na natin, sa akin piso wifi, yan ako ang pangalan sa piso wifi natin, binago na natin. Tapos bandwidth natin na ginamit dito 40 MHz, ito po yung compatible, no, pag iisa lang ang piso wifi natin na pagkakabitan. Tapos yung channel natin, sinik lang natin na 11 MHz. So click lang natin tong next. Okay, tapos yan, nakita natin, click lang natin tong finish. Magre-reboot po to ang piso, ang access point natin. Okay, yan, setting is confirming now, please wait. So magre-reboot po yan.
Okay, malapit na po yan. Okay. So dito, nakita nyo, tingnan nyo dito. 2.4, isi-side natin sa yun, piso wifi. So nakapigura na natin. I-try na natin, connect mamaya sa piso wifi natin. Yan, may mga dito tayo. Yan, tingnan nyo, IP access point. Pagbaguhin natin ulit, dyan tayo pupunta. So ito yung mga future pa, yan, tingnan nyo. Okay, ganyan lang kadali. Ulitin lang natin, no? Ito. Limbawa, ito, disclaimer lang po sa mga baguhan lang po guys sa nagtatanong kung paano na i-configure yung access point na i-connect natin sa piso wifi natin. So, okay, sa ganitong model, EW73 na compass. Ulitin lang natin, ang default na IP address nito is 192.168.10.1. So, enter lang natin. Pwede sa browser natin, sa Google, sa Ace, or kahit anong browser na ginagamit natin, pwede po siya. So, click lang natin enter. Okay. Please enter password. So, default na password pa rin ang nandito, itong admin. Click lang natin itong login. Yan. Okay. Tapos, dito tayo na ngayon, nakita nyo. Yan, mayroong status dyan. IP LAN. So ito nakakita ng status kasi ginawa na natin ito na access point. So pagbaguhin natin ulit ito, tingnan nyo, click na natin itong wizard. So ito, may option tayo dito, tingnan nyo, router, bridge, repeater, at saka IP access point. So ang ginawa natin, nag-click tayo dito sa access point kasi gamitin nga natin ito sa piso wifi. So click lang natin itong IP, at tapos ganyan, next lang natin yan, nakita ng ganyan yung pinakita yung IP, click lang natin ang next. Tapos ito, password empty lang tayo, free. Huwag tayo maglagay ng password dyan kasi ang nagko-control dyan ang piso wifi natin, ano, ang sa board. So lagay lang natin ganyan, hayaan na natin to China country kasi wala namang Philippines dito na option. Okay, tapos bandwidth natin 40 MHz sa channel, 11 MHz po pag-iisa lang ang wifi na pagkakunika natin. Dahil click lang natin tong next yan, tapos makikita natin ito, finish. Ayan po. So sa atin, huwag na natin ito i-finish kasi tapos na nga natin ito nag-configure. So ang gagawin natin, palitan natin ang default IP, default password nito. Paano siya palitan? Okay. Okay. Dito nakita nga na natin ito sa left side, tingnan nyo, status, wizard, network, user, at saka system. So ito ngayon, natapos na natin ito, naklik na natin ang wizard kasi sinitap natin sa IP po siya, access point. So paano siya palitan ang default password? Ito napaka-importante guys kasi kailangan natin palitan yan. Pag hindi natin mapalitan, maraming mga marunong na sa IP. So mapalitan yan ng ibang password, so, hindi na natin mabubuksan yung default password natin, no? Okay, so click lang natin itong system. Yan, manage config, upgrade, reboot, change password. So ililisit, time setting, log. So ito, dito tayo sa change password. Boss, click lang natin itong change password. Yan. Okay, ito yung nakakita natin ngayon, old password. So ano bang old password nito? So kanina in-enter natin admin. So enter lang natin itong admin. Admin. Okay, new password. Palitan na natin ng bagong password. Okay, yan ang pinalit natin. So pwede natin yan, lagyan pa natin. Okay, yan ang default password natin ngayon. New password. Yan, at kailangan huwag natin kalimutan ng ganyan, ha? Password. Okay, click lang natin apply. Ayan, so ito, pag in-enter natin yung old password dito, yung admin, hindi na magbubukas yan, tingnan nyo. Yan, error password. So kasi nabago na natin ang password dito sa admin, so click lang natin itong ginawa natin na password kanina. Okay. Okay.
Okay, yan, nagbukas na po guys. So wala na yung password na default. Pinalitan na natin ng bagong password ngayon. So napakadali lang yan. Pumunta kayo dyan sa change password, makita naman dyan eh. Okay, halos yan lang guys. So ngayon ito, testing na natin. Saka ilagay na natin sa piso wifi natin. I-install na natin dyan. Laptop boss. Tuntag ko rin motor asa sa bike. Ah, sige. Okay guys, dito natin ilagay. Tingnan nyo yung ginawa natin dyan. Yung nilagay natin, mahinang klase lang po yan, tipiling. So yung original natin dito dati, EW73 rin. Kaso nasira yun. Mga siguro dalawang taon natin nagamit, tapos nasira. Nilagyan natin ngayon ng tipiling. Medyo matagal na rin po yan, siguro isang taon na mahigit. Kaso ang problema niya, napakahina ang tapon ng signal. Okay, tanggalin natin yan. Palitan natin yung bago natin na access point. Okay, yan pa rin piso wifi natin. Tingnan nyo yan, survival to guys, matagal-tagal na to. Siguro piliin na lang natin kung saan natin pili lagay, baka dito sa labas o dyan pa rin sa loob, no? Okay, yan, kinabira natin ang plastic. Ang purpose nya sa alikabok, kung hindi siya madaling mapasok, masira yung coin slot. Yan. So steel plate na rin ang cover nito. Yan. Tibay niyan, steel plate, saka binilding na natin. Okay, tanggalin na natin tong luma na tipiling na access point, tapos palit natin yung bago natin, o yung compass, yung bago natin na kinonfigure. Okay. Yan. Okay, ito. Ito na yung bago natin. So i-fix natin, kailangan lang tayo mag-trip nito. Kasi yung cover nito pang outdoor ang design. So may rubber po siya, guys. Yung rubber dito, hindi po siya basta matatanggal, hindi po siya mapasok natin na diretsuhan yung RJ45. So kailangan natin mag-trip diyan. Yan, ito. Okay, may butas po siya. Kailangan dito natin i-insert ang UTP cable papasok sa loob, kasi ito yung protection sa tubig. So yan guys, nakabit na natin. Yan, gumagana na siya ng maayos. Saka yan, tignan nyo. Okay, medyo magulo lang ang wiring siya. Huwag nyo napansinin ang wiring siya, kasi ibaguhin lang natin yan, no? Temporary pa, dyan natin ilagay ngayon ba? Yan. Okay, pinatagilid natin. Tapos itignan natin kung gaano ba kalayo ang iba to sa kanyang antena. Kung makaabot ba siya ng 50 meters. Yan. Okay, ito yung power supply. Dito lang muna natin nilagay. Lipat pa natin yan dyan sa labas. Lagyan natin ng bracket siguro dyan, banda. Para medyo maganda pa yung bato. Malayo ang 100 meters, kaya nya tapon yung signal.
Okay. Yan. Magulong wiring natin. Pero ayos naman ang lahat. Kaya gumagana naman lahat yun. Okay. Pasok yan dito sa loob. Okay guys, hanggat dito na lang no ang content natin sa yung pag configure sa EW73 Compass SIP. Okay, baka sa sunod natin i-check natin yan sa labas kung gaano kalayo ang iba to sa signal, sa antena, sa ganyan. Dito lang natin nilagay sa loob no. Kasi ang nilagay, bakit ko linagay dito, medyo safety po siya kasi may screen dyan. Tapos hindi siya basta-basta nakukuha or na-account. Okay, tingnan natin sa sunod natin na kami siguro. Sukatan natin kung gaano kalayo ang abutin nito kasi mga client natin nasa around 50 to 80 meters ang distance. So pag inap na yan, ang itapon niya na signal, pwede natin, hindi na natin baguhin. O pag kulang pa, pwede natin ilagay sa labas, lagyan natin ng bracket. Okay? Okay, maraming salamat ulit sa mga subscriber natin, sa mga viewer natin. Thank you ulit sa inyo guys. Thank you. Bye-bye. Hanggat dito na lang po. Any fear, I've been flying from town to town.